tanghali mga kalabarkada. Alright, chill ride lang tayo ngayon. Papunta tayo ngayon sa bayan. Alright mga kalabarkada, chill ride lang tayo papunta sa bayan.
kalabarkada. Tapos na tayong bumili. Saging. Bumili tayo ng saging. Alright, let's go. Uwi muna tayo. Ginawang pamalingki si Red eh. Alright. Let's go. Pinabili tayo kasi ng saging ni Lapapang. Tapos